Ang Kwento Shrine, nakilala rin bilang ay kumatayo bilang simbolo ng pag-asa, pagkakaisa at katatagan ng diwang Pilipino. Matatagpuan sa intersection ng EDSA at Ortigas Avenue sa Quezon City, Philippines. Ang iconic na istrukturang ito ay ginugunita ang makasaysayang People Power Revolution ng 1986. Ito ay nagsisilbing paalala ng mapayapang pag-aalsa na nagpapagsak sa isang diktadura at nagpanumbalik ng demokrasya sa Pilipinas. Pinagmulan ng EDSA Shrine. Ang ideya ng pagtatayo ng isang dambana ay lumitaw pagkatapos ng walang dugong revolusyon na naganap noong Pebrero 22 hanggang 23 ay 1986. Sa panahong ito, milyon-milyong Pilipino mula sa lahat ng antas ng pamumuhay ang nagtipon sa kahabaan ng Epifanio de los Santos Avenue upang magprotesta laban sa authoritarian na regimen ni Pangulong Ferdinand Marcos. Sila ay tumindig sa pagsuway sa mga tangke at armadong sundalo, armado lamang ng mga pananangin, rosaryo at ang lubos na kalooban para sa kalayaan. Pagkatapos ang tagumpay na revolusyon ng Yumao, Manila Archbishop Jaime Cardinal Sincay nagtaguyod ng paglikha ng isang espiritual na palapandaan upang parangalan ang papel ng Birheng Maria sa paggabay at pagprotekta sa makayapang pag-aalsa. Papangitain ito ay nagsilbi ng EDSA Shrine Ilocano Mix Club. Ang dambana ay dinisenyo ng arkitekto na si Francisco Mayosa, nakilala sa kanyang dedikasyon sa pagsasama ng pagkakakilanlang Pilipino sa kanyang mga gawa. Binuksan noong 1989, pinagsasama ng istruktura ang mga elemento ng disenyo Pilipino sa mga modernong tampok. Ang focal point ng shrine ay ang kahamahan ng estatwa ng Virgin Mary na nililot ng artist Virginia ay Navarro. Nakatayo sa ibabaw ng simbahan, inilalarawan ng estatwa si Maria bilang isang matahimik ngunit makapangyarihang figura na sumisimbolo sa kapayapaan at pangangalaga ng ina para sa mamamayang Pilipino. Ang mga interior ng shrine ay pare-parehong nagbibigay inspirasyon na nagtatampok ng relihiyosong iconography at mga puwang para sa panalangin at pagmuni-muni. Ang hugis, simboryo na disenyo at ang pagsasama dito sa isang mataong urban landscape ay ginagawa itong isang biko ng kalmado sa gitna ng kaguluhan ng lungsod tungkulin sa kasaysayan at lipunan. Ang EDSA Shrine ay itinpa sa isang lugar ng pagsamba. Ito ay isang sagradong lupa na naglalaman ng sama-samang alaala ng paglaban ng mamamayang Pilipino para sa kalayaan at katarungan. Ito rin ang lugar ng ikalawang People Power Revolution noong 2001 na karaniwang kilala bilang EDSA II na umantong sa pagpapatalsik sa dating Pangulong Joseph Estrada. Ngayon naman ng ay nagsisilbing isang lugar ng pagtitipon para sa mga relihiyosong kaganapan, kilusang sosyo-politikal at personal na debosyon. Ilocano Mix Club.